Christmas and Happy New Year! Second one. Whispering Two. hope! Sige. Baliktad mo na ako, Mati. Okay na, 1, 2, 3, yan na. Merry Christmas! Pagkakinan tayo, taktay. Ano yan? Ulit, kaburi ka. Sing. Oh. Ang sikat yung mag-ikot, may taon na. Dahil kuya balay, kinatulungin. Balay ninanang namang buming. Kasungan ay pagkagulpian din. Tinawad-wad na Aguinaldo, may Aguinaldo, Aguinaldo, Aguinaldo. Wala na mas-mas ngayon. Musik yun, usang-asako. Umuran naman alisan, no papel di bangko ngem oray, no kunami daytoy. Di metiso tay mapatuloy. Kamalay bet kakagusto. Nagtaon ka na sundo ang puso. Obrador, ako di ka. Di ka tumugaw at tumakit ka. Tawatin, jarite, dilanan. No basket, ang panayon ka. Ang panayon. Alam na nan bang busbos sa'yo. Maray na Cecilio, no sana sako. Maray na may sano, papel di bangko. Merry Christmas po from Centro Palabor, Diyos. Thank you sa inyong lahat. Natanggap po kami na regalo. I-message nyo lang po kami. May Alipay, may Gcash. Salamat!